Welcome to my vlog! Ito naman yung chubby vlogger! So, yan guys. Mabalas dito. Gagawa po ako ngayon ng hot cake. At ito ang aking mga ingredients. Nothing, now it's all gonna be good. Like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you feel it like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathe in. Harina, log, sukal, tapos calumet, ito yung pampalsa. Tapos, lagyan natin siya ng buko. Ayan. So, yun guys. Lubid natin. Ito na siya dito. Simulan ko na. So, yun guys. Simulan natin ang hot cake. Hot cake all princess. Una, ilagay natin ang electric pan dito. Ayan. Una, ilagay natin ang harina. Ito po ang harina. Tapos, ito dito sa bowl. Ang kasunod naman po ay lalagay pa lang sa pang harina. Ito pa pala harina. Sorry guys, ubusan ko lang. Sana naririnig nyo ako. Kasi sayang yung video pag hindi nyo ako naririnig. Tagal ah. Aray, aray. Lagyan natin ang harina dito. Harina natin. Kasunod naman po ay ang ating calumet, ang pampalsa. Ayan ito. 1, 2, 3, 4. Gusto mo yan? 5. Lagyan natin ang ating itlog. Lagyan itong bukas. Itlog. Tapos, lagyan natin ang ating sukal. Mabilis lang naman itong gawin. Bidibid ko na lang. Ating asukal. Anong sige po dito? Asukal. Saka asukal. Mabilis ang gawa lang po ito. Ang kasunod naman ay skip at yung tubig niya. Sabi na eh. Skip to eh. Ha? Skip na. Ha? Meanwhile, so yun guys, sana naririnig niyo ako. Sana naririnig ako sa video. Sayang talaga yung video. Ayan. Nakita kamay ko. Umawas eh. Okay, tubig ko. At yung water. Water is milk. So yun guys, kapag wala kayong magawa sa bahay, magawa kayong mga ganitong pagkain. Sa bibili pa diba? Hindi naman mura yung harina. So yung filled yung kanina. Filled dito, lalagyan natin kasi hindi kasha. Buko. Buko. Ginawa lang po namin sa may bukan doon sa amin. So yun guys, ngalay. Sasakto.
Nakakalsan ko eh. Ay, hindi ko nakapila sa kwarto ko. Welcome to my small room. Ito siya. Haluin lang natin ang ating... Ay, may speed na naman. Malay. So, ayun guys. Ganito ang ginagawa pagka walang magawa. Kumain, gumawa ng pagkain. Kung marunong ka kumain, dapat marunong ka din gumawa ng pagkain. Mas tama. Alisahin na lang natin ito mamaya. Tikman natin. Pwede lang po rin tikman. Okay na siya. Ayan. Paalsahin lang natin siya. Ayan, maglilipit muna ako dito. Meanwhile, So, yun guys. Yan. Magluto na tayo ng hot cake. Kasi nakaalsa na siya. So, ayun. Pakita ko naman po sa inyo. meanwhile, Pwede na po. meanwhile, So, ayan. Ayos na siya. Parang hindi perfect ang pagkagawa ko. So, okay na yan. Hawalin ko na muna. So, ayan guys. Tapos na po ako magluto nito. Ayan. Tapos gumawa ako ng maliliit. Mamaya naman ito kakainin. So, yun guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye!